magbe-welding ako, papakita ko sa inyo kung paano mag-welding. Weldingin, ganito lang. Guys, ganito yung kasi malayo nagkaroon ng butas, malaki kasi yung gap nya. Yan yung ginagawa ng spot lang spot lang ito kasi malayo ganyan nagkaroon ng butas, pero dito flat lang siya kasi spatter lang yung natin tirahan. Watching.